Hello mga kadayway, welcome back sa YouTube channel natin. Meron lang akong i-share sa inyo mga kadayway, meron dito ang dinala sa atin customer. Bali ang brand dito mga kadayway LG, isang LED TV mga kadayway. Ang problema kasi nito is hindi siya nagpa-power on, yun lang problema, bigla daw itong namatay. Sabi na may-ari habang pinapanoorahan nila. So ito yung gagawin natin mga kadayway, i-share ko sa inyo kung paano gawin yung mga ganitong klase ng mga LED TV na walang power kagaya ng LG na dinala dito sa atin. So unang gagawin natin mga kadayway ay i-plug in natin yung kanyang power supply. Yung power supply na ginamit sa kanya mga ka DIY, isa po itong 19 volts. Ayan, kung napapansin nyo, ito 19, 19 volts, yan. So, charger type sa mga ka DIY o power supply na nakahiwalay. Okay, so naka-plug in na yan dun sa, sa likuran, sa 19 volts natin. So, power on natin dito. Saksak muna natin. Titingnan natin. yang kung napapansin nyo mga ka DIY, nag one time blink lang, tapos bigla namatay. matay. Ulitin natin. So, bunutin muna natin to. So, ipagsaksak ko ito mga ka DIY, titingnan nyo yung indicator. Ayan mga ka DIY. So, sa saksak ko. Yon, nag one time blink lang siya dito mga kadewa. Yon lang ang ano sa kanya pag pinawer on mo, pag pinindot mo yung button, wala. Ayaw mag power on. Yon ang problema nito mga kadewa, ayaw siya mag power on. So kung pag uh, ganito mga kadewa, naka-encounter na ako before, tara baka ganito yung sira nila at may turo ko sa inyo step by step kung paano gawin yung ganitong pagbiglang saksak is nagbiblink siya ng red din mamamatay din wala din siyang display at wala siyang power Kapag gagawin ito mga kadeway, may kinalaman ito sa ating mga switching. Tara titingnan natin mga kadeway, ito turo ko sa inyo step by step kung paano gawin yung mga ganitong klase ng problema sa inyong mga LED TV. Tara, abuksan muna natin. Bali dito sa likuran, yung kanyang 19 volts, Nakabilt in pa yan. Yan, bali nakasaksak tayo. Yan, 19 volts. Then, yung model number sa likod mga kadewa ito yung kanyang model, model number LG. 22MT 45A, PT, das PT yan. So 22 inches mga kadewa isa siyang. Okay mga kadeway, gamit tayo ng plastic at saka maliit na plastic screwdriver. yung gagamitin natin para pang tanggal natin na bakober. back cover. So medyo matigas kasi yung mga ganito. Ah, basta mga LG yan, matigas yan. 人。Yeah. buksan Okay, tara, tutukan muna natin dito. Bale, ito yung kanyang design ng kanyang mainboard mga ka-DIY, oh. 19 volts, yan yung design ng kanyang mainboard. Ayan. Okay, tara, itest muna natin. Tingnan natin kung may mga bolt tayo pumasok sa mga... Yan, sa mga kapasitor niya at sa mga regulator. Yat titignan natin kung anong nawala sa kanya, bakit hindi siya mag-power on. Okay mga kadeway, so ito yung gagamitin ko multimeter, yung ni-review natin. UT18B Max. Solid mga kadeway, napakaganda. Okay, so... Yan, nakikita nyo naman yung in-unbox natin. Yan ang gagamitin natin ngayon. So, nakaapat na. Tara, check natin dito sa DC tayo. Okay, so DC. Then, check natin mga ka-DIY. Yung ground, is i-ground na lang natin dito sa body, sa chassis. Okay. So, i na yan. Naisip okay, natin. Yan. Then, ito yung ating 19 volts. Nakasaksak na yan yung ating 19 volts dito. Sa ano natin, yan o. Yan, nakasaksak yan. Plug-in na lang natin dito. Yan. Plug-in natin. So check natin yan mga ka -DIY, is wala talaga ang power At walang bumukas na backlight dito Kasi kita naman kung may bumukas na backlight mag-open yan So gagawin natin is mag-voltage check tayo mga ka-DIY Ituturo ko naman sa inyo yan So dito tayo mga ka -DIY sa kanyang Sa input natin Tingnan natin kung may pumasok dito sa kapasitor Ito yung positive at negative ng ating kapasitor Titingnan natin yan So pag tinignan natin dito sa positive ito yung negative, yung may goit Ito yung positive. Tingnan natin kung may pumasok 19 volts dyan. Okay, so may pumasok mga ka Okay so oh. May 19 volts tayo na reading. Okay, dito sa kanyang ano. Check natin dito kung may 19 volts. Yan. Tingnan natin kung may pumasok na 19 volts dyan. So okay mga ka walang problema dito. So dito tayo mga ka Check natin dito sa mga coil. Dito tingnan natin kung may 5 volts na pumasok dyan dito yan, dito sa coil na yan dito sa coil check natin dito kung may 5 volts o uh, 3.3 pala yan open naman okay naman si 3.3 walang problema tayo sa coil na ito yan sunod mga ky is ito, tingnan natin kung may ano yan butay sa 5 volts natin okay naman yung 5 volts mga KY wala tayong question sa 5 volts present siya Then next mga kadeway dito sa kanyang 3.3 din sa kabila dito. Sa kabilang coil 3.3 yan. Ah, 5 volts pala. Ayan o. Okay naman. Pasok naman sa'yo dito. Dito sa kanyang 118 na regulator. Ito siya. Yan. 1.8 natin sa regulator natin. 1.79. Pasok na pasok na pasok yung kanyang regulator. Okay naman mga kadeway. Ito titingnan natin kung bakit wala siyang indicator yan dito wala siyang indicator dito kung napapansin nyo mga kadewa ito tuturo ko sa inyo itong transistor na to ito yung pinaka switch niya eh ito kasi standby yung pull, ito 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 yung output nya ito yung 12 volts natin ito yung 5 volts pala natin. 5 volts ang supply ng ating panel. Ang ating LCD, 5 volts. So, sa iba naman kasi 12 volts. Dito naman is 5 volts yung kanyang supply. Ito so, 5 volts yan. Titingnan natin kung na-trap dito yung kanyang. Kasi walang lumabas dito na bulta eh. You know, walang lumabas na 5 volts dyan. Kasi nga, naka-off pa yung ating. Yan you know, o, walang 5 volts dyan. Kasi nga, walang indicator yung ating TV. So itong transistor na ito, nagpapatunay na ito. Yung kanyang switching. O yung tawag natin na MOSFET Transistor. Ito yung papatunay na hindi siya nag-switch dahil nga naka-stable dyan yung 5 volts niya ito. Steady yung 5 volts natin dyan. Kung napapansin nyo. Ayan, naka-steady yung 5 volts natin dyan. Then dito naman mga ka-DIY sa kabilang paa niya dito. Yes, naka-steady na yung 5 volts pa rin dyan. Ayan o. Dito yung na natin. Nandyan pa rin yung 5 volts niyan. So ibig sabihin hindi siya talaga nag-switch kasi nga wala, sya, wala siyang power. At ito pa yung patunay mga kadeway na hindi talaga siya magbibigay ng indicator kasi nga may 5 volts na lumalabas dito sa kanyang transistor. Ito. 5 volts yan ito. 5 volts din. 5 volts din yan. Ito yung input niya no. Ayan. So dapat mawala yung supply na dalawang 5 dito para magkaroon siya ng power. O magkaroon siya ng power on. So kung titingnan natin dito nandyan pa rin yung ano niya. May 5 volts yan na natira. May 5 volts yan. Stack up yung 5 volts natin dyan no. Ayan. Tapos dito naman banda is stock up na rin yung kanyang 5 volts dyan. Ibig sabihin, hindi talaga siya nag-switch. Kasi nga, wala siyang indicator. Ayan, wala papansin nyo. Kung tutukan natin mga kadewa, itong IC na ito, bali dito yan. Ito yung pinaka-switching yan, kung tutusin. Ito yung, ano, ito yung MOSFET yan na switching. Ito. Ang supply nito is 3 volts. 3 volts. 3 volts. 3 volts. So, 3.3, 3.3, 3.3. Itong tatlong paa niya, eh, supply niyan is 3.3. Kahit titingin natin sa tester yan, is 3.3 ang supply niyan. Ayan, yan kasi ang magpapower on. Ito kasi yung switching na nagbibigay ng switching do sa ating program, ah, sa ating MCU dito. So ano ang gagawin natin para mapalabas natin yung power on ito? Ganito lamang mga kadeway. Umiinit naman yung kanyang IC, ano? Maligam-gam naman. Ibig sabihin nagpapansyon yan. Kaso lang hindi pa siya nagpa-power on. Dahil kinakailangan ng switching na ito. Ito yan. Itong switching na yan. Kung mapapansin nyo, kung tutukan talaga natin sa kamera yan, ito yung kanyang number nya, no? Yan. Tutukan natin ng ano, microscope camera natin para alam nyo rin kung saan banda. Ito siya. Tutukan ko lang ng microscope. Ini ko kayo mga kadewa na bumili ng microscope kasi napakalaking, napakalaking tulong to sa mga beginner. Lalo na sa mga pro kahit mga pro kailangan ito kahit naman yung kasi lalong lalo na kapag uh, medyo malihin, mahina yung mata natin kailangan natin yung ganito okay so yan napapansin nyo yan ang IC na yan no? yan yung kanyang number yan, yan yan yung kanyang switching para magkaroon siya ng indicator kailangan natin na Initin yan. Yan. Kasi nangyari na yan sa akin mga ka-DIY na kapag ka ganitong klase ng unit, kapag ka dinaanan mo ng heater yan, is mag on yan. At hindi na babalik yung kanyang sakit. Ito yung isang trick mga ka-DIY na dapat yung malaman. Tara. Kapakita ko sa inyo mga ka-DIY step by step. Tara. So tanggalin ko lang muna. Kita nyo naman yung kanyang number. Yung kanyang ano, AP. AP 7173. 14 15 DGE. So yun na kanyang number Yan, naka-print, naka mark doon sa kanyang uh, Naka-print doon sa kanyang IC sa itaas Okay? So dito tayo mga kadewa, ituturo ko sa inyo kung paano i-power on yan Okay, dito tayo Yan, kung napapansin nyo is wala siyang power Wait lang Okay? So tanggalin ko ito Bali nakasaksak na yan Tatanggalin ko muna yung tester natin. Ito, tanggalin muna natin. Ayan. Tapos, kukuha lang muna ako ng heater natin. Okay, tinanggal ko muna yung kanyang indicator para makita nyo na mayroon siyang power at saka ito. Yung kanyang charger is, plugin natin yung kanyang 19 volts. Tapos yung settings ko dito sa sugon mga kadiwai, naka ano na yan. Ang settings ko lang dyan is sa... Uh, 350 lang. Okay na yung 350. Para sa maligamgam gam natin na init. Tamtaman lang. Sa 350 lang tayo sa ating sugon. Dito tayo. So kung napapansin nyo, isiinitin ko yung kanyang switching din. Kung napapansin nyo, dito, tutukan nyo ng mabuti. At nakapower on yan. May supply yan. Okay, so initin natin. Titingnan nyo ng mabuti. Okay, so, initin lang natin na initin. Yan. Kita nyo, nagkaroon siya ng power. Kita nyo na, yan o. Oh. Nagkaroon siya ng power, yan o. Oh. Yan. Then, ipower on natin. Hmm. Ganun lang kadali, yung ganito. Ito yung pinaka, ano nyan, pinaka trick. Yan o. Oh. Yan. Kita nyo? Yan. Okay na siya. Napapansin nyo, bumukas siya na wala tayong tinanggal na pyesa. So, ganun lang mga ka-DIY yung gagawin nyo kapag ganitong klase ng TV na inyong ma-encounter. Siyempre, para iwas na rin sa mahabang oras kasi mapapaisip ka kung saan ka magtutrouble kapag ganito. Ayan. Minsan naman mga ka-DIY, yung mga ganitong type ng mga TV, yung switching na yon na ininit natin is pwede rin ting palitan yon. Pwede rin hindi mga ka-DIY. Kasi matitesting natin mamaya ang kung papalitan talaga natin o hindi. Ayan, kung napapansin nyo, okay naman siya at yun lang ang ginawa natin. Ayan. So, ibabalik na lang natin to. Yung ating tinanggal na indicator sa kanya. Okay. So, yun. Normal. So, titingnan natin kung may signal siya. Subukan natin. Okay. Salpakan ko na ang Yan, meron siyang picture. Yan. Yan. Okay naman siya. Yan. Yan. Okay naman siya, oh. Yan. Lipat natin. Baka makapiray tayo, eh. Lipat natin. Yan. Okay naman siya, mga kadeway. Malinis naman yung kanyang picture. Yung kanyang LCD. Okay naman. Wala tam walang tama. Yan yan okay so gano lang yung gagawin nyo mga ka-DIY testing nyo nagulat ako yan okay so bunutin muna natin tong ano natin ang muna natin to yan okay So gagawin natin mga ka-DIY is bubunutin natin, ipapower off muna natin. Yan. papower off natin. Then, iti-testing ulit natin kung magpapawer on siya. Kapag hindi mga kadeway magpawer on, 100% magpapalit tayo ng ating IC. Yung ating switching. Magpapalit tayo ng ating switching. Yan. Papalitan natin yan kapag hindi siya magnormal normal ulit. Okay? So, yun lang mga kadeway. At least alam nyo na kung saan kayo magto-trouble. Okay, saksak natin. Saksak natin ulit. Yan, so normal na yan. Cancer sa baga, bronchitis, yan. eczema, at pulmonya. So okay na siya mga ka-DIY, no? Oh. Kapag ang upo yan. ay umaabot na ng dalawang ding... Yan. Ako kilala ko. Yeah. Yeah, they absolutely did. Yan, pangit lang yung ating signal dito kasi nga naka, nakatap yung ating signal. Okay? So hangga dito lamang mga ka-DIY yung ating video at maraming maraming salamat sa, sa inyong panonood. Sana nakuha kayo ng bagong tip na naman sa atin. At magamit nyo rin sa ibang mga bagay. Okay. So, nga dito lamang ating video. At maraming maraming salamat sa inyong panonood. This is JM Tutorial. Bye-bye.